Sa panahon ngayon na kung saan talaga nga namang buwan ng Pebrero ay tila ba Disyembre sa lamig. Di ba? Totoo. Ang lamig literal ng panahon, lalo na kapag gabi. Tapos alam mo namang sa sarili mo wala kang kausap. Di ba nga lagi ko sinasabi kapag gabi ay talaga nga naman dyan pumapalo ang sakit na kung saan ang mga tao ay jowang-jowa. Di ba malamig na nga yung panahon tapos kinombohan pa ng love life mong daig pa yelo ay talaga nga namang mangangatog ka. Huy! Mahal! Happy Monday! At syempre ako pa rin to. Ano yung sa'yo? Kimchi na yung neda. Ako to ang spicy opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to mahal, makakasama mo ko 69 tayo, ka 69 mo gabi-gabi. 6 to 9 p.m. Diba? 6 to 9 p.m. ako ngayon makakasama kung ikaw ay natatraffic, kung ikaw ay nagmumukmok, o di kaya ikaw ay nagpapalipas ng rush hour kasi ikaw ay magko-commute. Alam ko yan, napagdaanan ko rin na maghintay sa mga maling tao. Huy! Maghintay ng rush hour. Oo. Ako makakasama mo 6 to 9 p.m. DJ Kim Chino. At syempre, usapang pag-ibig tayo dito na kung saan, kaya nga kami love radio. Bakit magla-love radio kung walang pagmamahal, di ba? Eto na nga, mahal, no? Pero totoo yun minsan kapag sinabing malamig na love life, hindi naman ibig sabihin nun, single ka or mag-isa ka. Kasi may mga magjowa, nasa commitment, nasa relasyon, pero talaga nga naman, ang kanilang relasyon ay nanlalamig na, di ba? Meron mga relasyon o magjowa na talaga nga namang sila na mismo yung nanlalamig. 'Di ba? Yan ang relasyon na malapit ng magunaw. Huy! Yung mga relasyon na kung saan alam mong delikado na at malapit na mamaalam. 'Di ba? Totoo lang tayo. Alam ko yan. Kasi pinagdaanan niya ni Kim Chino at ilang relasyon na rin ang talaga nga namang naranasan ko at nanlamig din naman talaga ako. Oo, ganyan na ba yung relasyon nyo, mahal? Nako, kapag ganyan na yung relasyon nyo, pati na rin ang jowa mo, ay nako, tamang-tama na ikaw ay tumutok kay Kim Chino kasi tututukan kita. Tututukan ko yung relasyon nyo kasi nga gusto kong masurvive o talaga nga namang tignan natin kung marirevive. Diba? Kaya naman tunay sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ay nako, ibibigay ko ang 3 lunas sa nanlalamig na jowa o di kaya relasyon. Talaga nga naman. Una, mahal, kapag malamig na si jowa o di kaya ang relasyon, anong gagawin? Unang-una, syempre alamin mo muna. Alamin mo yung dahilan. Diba? Hindi naman lahat ng tao ay talaga nga naman magaling, manghula o di kaya malakas ang pakiramdam. So ikaw mismo sa sarili mo, alamin mo yung dahilan. Kasi hindi naman lahat ng panlalamig ay talaga nga namang kabit ang dahilan. Though maraming relasyon ang nasira dahil sa kabit o third party. Pero dapat ka pa rin mag-research, mahal. Huwag puro tamang hinala kasi pwedeng ang jowa mo nanlalamig kasi stress sa work, sa pamilya. Pwede rin naman burnout in general. Kumbaga, pwede rin naman sa relasyon na burnout sa'yo, di ba? Ano pa ba? Feeling unappreciated. Hindi lang sa'yo, hindi lang bilang jowa. Pwede rin yan sa boss niya, di ba? Or may tampo sa mga ginawa mo na talaga nga namang hindi ka lang aware, di ba? May mga ganyan o di kaya nasanay. Ang hirap sa relasyon ngayon kapag nasasanay na talaga nga namang di na kayo nag-uusap, hindi na kayo nagkikita. Mas okay pa mag-break na nga lang kayo kung wala na kayong oras sa isa't isa, di ba? Kaya naman, importante na huwag mag-assume agad. Mas okay magtanong. It's always the key kapag, ano sinasabi ko? Hindi. Communication is key. Ayun yung sinasabi ko. Oo. Kapag may problema, kapag sa tingin mo ay talaga nga namang malabo at nanlalamig, kausapin. O di kaya, i-comfort mo siya, hindi magpapa-comfort ka sa ex mo. Anyway, mahal, isa pa lang yan sa lunas sa relasyon nyong malamig na talaga. Oo. Don't worry, mahal, hanggang 9 p.m. pa naman ako, but for now, rock-rockan music muna tayo. At dito ka lang sa istasyon na pagmamahal. Walang iba kundi Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Isang araw, Basic.